Yan mga guys, napakita ko sa inyo yung pagluto natin ngayon sa gulay na kasama sa yung sardinas natin dito ang lulutuin. Ito yung repulyo. Ayan siya, repulyo, sardinas, yung mga sangkap niya. Sibuyas, bawang, kamatis, saka mantika. Ayan, kasi hindi man tayo makapag-vlog ngayon sa labas kasi medyo pagod din at nahirapan din tayo sa oras na natin ngayon kasi napagod din sa trabaho. Ayan. Ito ko guys, ipakita ko nga pala sa inyo. Ito yung yung pinamili ko na grocery doon sa Kalawan para ipamimigay din natin sa ating mga kababayan. Ito. Ayan. Madami to guys. Pero kulang pa to kasi kailangan damihan pa natin. Yan mga guys. Napakarami yan. Yan ang karton. Shout out sa lahat ng mga nag-comment sa atin. Comment section natin sa ating pag sa vlog natin. Maraming salamat sa inyo. Ayan, ipakita na ni Papa Lon sa inyo na inahanda ko lang mga guys yan kasi nag-iipon pa tayo ng budget. At saka yung bigas ko na pamimigay, wala pa. Kasi nag-order na rin ako ng bigas. Kaya inaantay-antay ko lang din. Ayan. Ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kasi ito, wala akong lutuan. At wala rin akong ulam kasi hindi rin ako nakabili. Alang-anin sa oras. Kaya ginawa ko, dito muna natin lutuin. Ayan. Ang gagawin natin dyan, itong mantika, bawang, sibuyas, saka kamatis, gigisa natin sa dyan. Ayan. Mamaya ipakita natin sa inyo paano magluto. Ayan mga guys, makikita nyo kung paano magluto tayo na wala tayong gamit na silin kasi wala naman tayo. Sa boarding house lang man ako. Tapos hindi tayo makapagluto pag walang kuryente din. Ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ang technique sa pagluto. Yung walang gamit na lutuan kasi wala man tayong tawag dito, yung silin. Magasol. Kasi wala. Ito lang gamit ko ng lutuan, rice cooker. Yan, kung paano tayo makapagluto ng gulay with sardinas. Ito, yung repulyo. Yan. Kasama natin sa pan sa sardinas. Yan, ngayon, ang unang gagawin natin ay yan, lagyan natin ng konting mantika at igigisa natin. Yan. Para ngayon, antayin natin siya na tawag dito yung uminit. Yan. Ngayon, ay mainit na siya. Ito naman kunin natin ang bawang para bumangong ating luto. Ayan. Buhay mahirap lang ito mga guys. Mag-isa lang tayo kasi sa boarding house. Malayo din tayo sa pamilya. Ayan. Kaya ang gawin natin para may ulam tayo, magluto tayo ng repulyo. At haluan natin ng konting isang sardinas. Ayan. Tapos ilagay naman natin ang sibuyas. Kasi ibang kuan guys kasi rice cooker to. Hirap magluto sa rice cooker. Kailangan galingan mo rin kasi para masarap din yung luto. Kahit sabi mo na wala tayong lutuan, ito survive naman tayo rito sa tinatawag na pagluto. May ulam naman sa gabi at hanggang kinabukasan yan kasi ito yung kalahati. Hinati ko lang ito mga guys yung kwansang repulyo. Yan.
Pagbili ko ng isang araw doon sa kuan sa grocery, yan nga yung aking sinasabi sa inyo na yung grocery natin ng mga dilata diyan ipamimigay natin yan sa mga kapuspalad natin ng mga kababayan. Ito dati yan, dito ko nilalagay yan dito. Yung mga dilata tapos yung mga noodles ngayon pagdating ng aking alawas naman sa sunod next week. Sa sunod na linggo, mamimili naman ako at mga bibiling ko naman dilata saka mga tawag dito yung mga noodles. At pag dumating na rin yung bigas na in-order ko, ayun, mamimigay na tayo sa ating mga kababayan. Kasi naantay ko lang din yung sahod yung para, well, kasi alam niyo naman guys, wala pa naman tayong sahod sa YouTube. At sinasagan, balang araw guys, magbabago na yung kwa natin. Pag nakasahod tayo sa YouTube, siguro naman, tuloy-tuloy yung pagsuporta nyo sa akin. Ayan, makikita nyo na yung pagtulong ni Papa Lon sa mga kababayan natin. Yan ang purpose ko para makatulong din sa mga kababayan din natin. Kaya lang sa ngayon, hindi tayo makapag-focus sa pagtulong masyado kasi langanin din tayo sa ating sahod. Ayan, pasensya na kayo kung nakikita nyo yung aking higaan. Yan ang higaan ko, butas-butas pa. Kasi boarding house lang to. Ayan, mag-isa lang ako rito. Ngayon, lalagay naman natin yung ating kamatis para bumango. Ayan. Tapos konting halo-halo. Mamaya, pag naluto na si lahat nito yung sahog niya, lagyan na natin ng sardinas. Takpan muna natin para bumango. Ito yung buhay mag-isa. Kakain naman sa lamisa na mag-isa. Ayan. Nakikita nyo guys kung paano ang technique yan. Nakikita nyo naman siguro kung paano ang technique sa pagluto na walang lutuan. Basta may kuryente lang, may rice cooker, makakaluto ka na rin ng ulam dyan. Mga halimbawa, gusto mong maglaga ng munggo, pero ang technique sa munggo, kung gusto mong magluto, sa gabi pa lang, ibabad mo na para lumambot. Tapos kinabukasan, doon mo na lutuin para mas maganda. Mga isda, mga sinigang, pwede kayo magluto sa rice cooker. Basta pakuluan nyo ng tubig bago kayo magluto dyan sa sinigang. Ayan. Ayan mga guys, saing na tayo. Kasi luto na yung ating gulay. Ayan. Punasan muna natin yung ating rice cooker para hindi masa. Ayan. Ngayon, salang naman natin dito. Sa kanyang inalisan dito. Ayan. Tapos, saksak. Mamaya, dahil isa lang yung kutsara natin, ang gagawin naman natin ito, pagkain, kinamay na naman. Ayan, buksan muna natin. Ayan. Antayin muna natin ilang minuto para makakain naman. Ayan mga guys, tayo luto na. Sandok na ako sa aking pagkain. Ayan o, oh. Tayo kakain na. Hirap kasi walang tagahawak sa ating camera. Nahihirapan tayo. Ayan. Pakita natin sa inyo. Ayan. Hirap kasi pagka wala tayong tagahawak sa camera kasi kahit pagsandok nahihirapan tayo. Naparami ko ang kukanin. Ngayon, ang gagawin natin ay magkikinamay. Ayan. Kinamay tayo. Kasi wala tayong yung kutsara. Iisa ngayon. Itong gagawin natin ay service spoon. Para tayo kakain. Kain tayo.
ating gulay. Kasi wala tayong kusara, magkikinamay na lang tayo. So ang gagawin natin, service spoon. Yan, sarap. Hanggang almusal natin ito bukas, guys. Kain tayo, guys. Ayan, sa putulin na natin para ito. Okay, kumakain tayo. Ayan, may nakuha na kayong technique kung paano magluto na wala tayong lutuan. Makaluto lang ng ulam, mga gulay. So, ayan, ganun lang gayahin nyo. Siyempre lang, kung rice cooker ang panyo, makakaluto kayo ng ulam. Okay, guys. Maraming salamat. Sa lahat ng mga ating subscriber, maraming salamat sa inyo na hindi nyo ako iniwanan. At, yan. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!